Isang kontroversyal na balita ang lumabas kamakailan tungkol sa mga isyong katiwalian na kinakasangutan ni Pangulong Putin Jr. Ayon sa mga ulat, may ilang hindi ka nais-nais na transaksyon at disisyon na natuklasan na di mo ginagawa ng Pangulo na nagdulot ng pangamba sa publiko at sa mga lider ng pamahalaan. Dahil dito, marami ang nananawagan ng masusing investigasyon upang mabigyan ng dinaw ang isyo at mapanagot ang ang responsable. Sa gitna ng mga ligasyon, lumutang ang usap-usapan na posibleng palitan na ni Vice Presidente Inday Sara Duterte si Pangulong Kuting Jr. sa pwesto. Bagamat wala pang opisyal na pahayag mula sa kampo ni VP Sara, maraming taga-suporta ang daglalakas ng loob na itulak ang ideyang ito. Nakikita nila si VP Sara bilang isang leader na may kakayahang magpatuloy sa mga programa ng gobyerno nang walang bahit ng kontrobersiya. Samantala na nanatiling di ang mabibig ni Pangulong Kuting sa gabi na ng mga ng balita, patuloy na hinihintay ng publiko ang kanyang ng at aksyon ukol sa mga ligasyon. Naging ang panlakan niya ay wala pang inilalabas na opisyal na pahayag kaugnay nito. Ang sitwasyon ay nananatiling masalibuot at maraming tanong ang nanangangailangan ng kasagutan. Ang susunod ng mga araw ay kritikal para sa administrasyon ni Pangulong Kuting at para sa mga Pilipinong naghahanap ng katotohanan at hustisya. At yan nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, siguraduhin mag-subscribe at ihitang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. Bago ko basahin, na sinasabi mong Marcos Jr., na sigurado ka, sabi mo, one thing is for sure, one thing is clear, na ito ay galing sa labas. Ay, kung hindi ka pa naman bangag, ang sabi mo, oo, pero titignan pa, imbestigahan pa. So, how sure na ito ay galing sa labas ng bansa at hindi niluto doon sa pagawaan ng BFF mo na si Sayarot? Eh, hindi pa tapos yung investigation eh. Hindi pa dapat kung ito ay inimbestigahan niya na, kasi sinabi niya, dinahandahan na niya, di ba, meron ng intelligence information. Kasi Jutang Ginemis, ilang bilyon ang intelligence fund ng PNP, ng PIDEA, ng NBI, ng opisina mong hinayupak ka Marcos Jr. na itong simpleng intelligence report na you know, na nakuha sana ninyo, na identify ninyo sa anto minan minanufacture, saan to lumusot, sa support ba, sa custom ba, nakasabot nyo rin doon. Lahat kasabot yung mga ayop kayo, di ba? Hmm. Na-identify na dapat itong ano na to, itong uh, driver na ito. Pero ito ay dahil palabas lamang, di ba? Kasi kung yan ay well or legally na open na inoperate nyo dahil mahal nyo ang mga mga kabataan dahil ayaw nyo silang maging pulboronic katulad mo ha Marcos Jr. dapat ganyan mag-operate alam niyan kahit simpleng tao hindi nga kami pulis eh. hindi nga kami pideya hindi wala nga kaming background diyan sa ganyan eh oh dapat ito ay na imbestigahan na. Pero bakit ngayon pa lang kayo mag-iimbestiga? So, nando doon yung, ah uh, doon sa sinabi sa akin information kahapon, I think I'm not gonna buy that na ito ay aksidente lang. Ito ay tanim. Kunwari, para magpasikat si Kuting Jr. Sabi nga, ma ma kumbaga hindi ganun ka-quality based sa informante natin doon sa site, sa, uh, doon sa ano na yon na nakakita na mga dilaw-dilaw itong uh, pulburo na ito. So, maring reject nga ito or, you know, hindi magandang klase. Ngayon, mga palangga, sabi ko nga, kung ito ay maayos na tinrabaho ng gobyerno, dapat yung tatlong ahensya na yun present doon. Diba? Nando doon dapat. Kaso, wala. ba diba? Wala. So, ngayon, ito pa. Additional. You know, sa nanonood sa inyo ng ano, you know, ako natapos ko yung uh, sa Netflix or yung mga documentary. Yung kay, uh, sino yun? Sa Columbia, hari ng Pulboron. You know what I mean? Si uh, Pablo. Oh, pina Tapos itong nandito ngayon sa Amerika, si, ano, si El Guapo. No, si El Chapo. You know that, di ba? Oh, pagbigyan natin siya ng code. So kung nanonood kayo ng mga documentary, kung uh, sa Suriname. Napanood nyo yon Na Surinam, I think 50% yata dyan ang population na puro mga drogista, pulboronic. Hindi uh, alam na may bansa pa ng Suriname. S-U-R-I-N, Suriname. Suriname ang spelling. So kung nanonood kayo ng mga ganyan, kapag sila nagdi-deal okay, ng mga pulboron, kahit ng from Mexico papunta dito, from Colombia, papunta dito. Lalo na yung si Pablo, di ba? Pinanood ko, tinapos Nilalagay nila, alam mo ba, sa loob ng ano yung tawag doon yung, 'di ba, may gulong yung sasakyan? Nilalagay nila doon para bino-vulcanize, pag nilalagay sa loob. Tapos o kaya yung truck parang weeny welding pa lahat, kinoconceal nila. Kinoconceal, 'di ba, yung mga maliliit na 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 tinatransport naman pag sa airport, 'di ba, nilulunok? Na kayo, 'di ba? Nilulunok nila tapos nilalagay sa kipay, 'di ba, may mga ganun. That's actual mga palangga na mga hindi yung pelikula 'yan. Hindi yung pelikula, mga documentary 'yon or ilalagay nila sa isang bagay na iko-conceal nila. Pero ito, ang, ang galing naman ng pulburonic lord na ito. Di ba? Talagang open, din ride ng driver na obviously na nakapakete ng bonggang-bongga na hindi man lang siya nagtanong kung ano yung kanyang bit-bit o ano yung kanyang din ride mga palangga. Okay, pumunta na tayo dito sa next attraction. Okay? dito sa statement ulit ni Kuting, ipagpatuloy natin ang statement niya. Maluloka kayo. Sabi niya, kaya nga, sabi niya, the operation is ongoing at pabayaan muna natin ang ating mga kapulisan all together with the attached agency ng PDEA and Dangerous uh, drug, Drugs Board. We are working together para mabuo ang kaso. Ang kaso rito. Ngayon pa lang sila magbubuo. Baka gumawa pa sila ng uh, what do you call it? mga fake na operation report. Di ba? Baka i-ano pa nila yan, i-antidate pa nila. Di ba, kunyari, eto, ganito, nag-report, nag-ano tayo, nag-operate tayo ng anong, anong, araw na huli, April 16. Kunyari, oh, sinusurveillance na natin nung Marso pa lang. Mga ganun drama-drama. Kasi ang sabi niya dito, mamaya dadako tayo dun sa, ano no, sa police na pinasalita niya. Pupunta tayo, exciting part yon Sabi ni Kuting, okay, I would like also to point out that this is the biggest shipment of shabs na nahuli natin. But not one person died. Paano naman matsutsugi yun? <laughs> diba? One person died. Paano matsutsugi yun kung stage? Okay? Paano matsutsugi kung yon ay inutusan na magpakyot para ma-cover up ang issue mo, Marcos Jr., sa pagiging bangag mo? Wala talagang matutsugi. But definitely, gusto niyang patamaan si Pangulong Duterte na nung panahon ni Pangulong Duterte ay may nangamatayan. Kasi yung mga yon is, a, is legit operation. Kaya may naglumaban dahil yung mga drug mga pulburonic lord, ayaw nilang makuha yung kanilang mga malalaking kontrabando. Kaya nakipagbangbangbang sila. Eto 14 billion, isang tao lang ang nagdadrive. Make up your mind and your billions of billions of neurons. Diyan lang kayo mayaman. Diyan lang tayo mayaman sa neurons na yan. Huwag niyong hayaan na magiging bangag kayo, katulad ni Kuting na nagpapaniwala dito. Not one person died, sabi niya. Walang namatay, walang nagputukan, walang nasaktan. Paano yan? Paano magpaputukan? Yan kung staged yan? or orchestrated. kagu sabi niya, yan dapat, yan dapat ang approach sa drug war na ang pinaka-importante is matigil natin ang mga shito. Yan dapat. So parang bida bidabidahan siya kasi wala. Ito ay eh, gusto niyang sabihin sa buong mundo na walang natsugi. Paano may matsugi? Isa lang. At, you know, kaya dapat ito, investigahan mo to Senator Bato. Ikaw, yung, sabi ko nga, make, make or break. O, oh, paano may matsugi kung ito nga ay stage? Huwag yung kami pinagluloko ha, kuting ha, huwag mong pinagluloko ang taong bayan. Hindi ka makakalusot, one ka sinungalingan, two another ka sinungalingan, ilulubog ka namin. Hanggang sa mawala ka na dyan, sa kadyotahan mong kabangagan mong mga hinayupak kayo. Uh, sabi mo pa. Ang pinaka-importante is matigil natin ang pag-shift ng mga drugs dito sa pagpasok sa Pilipinas. Pero, uh, importante, papatigil lang pag-shift, pero si Sayarot, kasama mo, ulit pa ulit ulit ko kasama mo sa inyong mga trip at hindi nakakulong, nakalaya, binigyan mo pa ng security, itigil mo kabab, ka, kabangagan mo. Ha? Ha? Itigil mo yung government mong polboronic. Okay? Ayan. oh, itigil mo yan. Kuting. Alright? Ngayon, sabi ng kuting, Hindi ito niluto, ay sabi niya, hindi ito niluto sa Pilipinas. Galing ito sa labas. Namnamin niya yon. Paano nalaman ni Marcos Jr. na hindi daw niluto sa Pilipinas yung nahuli? Eh during that time, habang sinasabi niya, eh binibilang pa lang, I mean in inventory pa lang. Hindi pa na check, hindi pa na check kung saan ba nag-originate kasi I think may mga may mga ganong classification pagdating sa mga pulburon, kung ito ba ay galing sa ganto, 'di ba? Ganto sa gantong lugar, da Paano niya nasabi na sigurado siya na hindi daw ito niluto sa Pilipinas? Eh baka kontrabando mo nga yan. Baka yan yung mga reject na inutusan mo tong driver, inutusan nyo ni Sire at inutusan si Lisa na o oh, sige magpa-cute ka, magpahuli ka, magpa-random ka, ako na bahala sa'yo. Gago ka, kala mo tanga yung taong bayan, huwag nyo kaming idadamay sa kabangagan nyo. Alright, tuloy natin. Sabi niya pa. Pinagkaralan pa natin at imbisigahan pa. Sabi niya, any question? Oh, listen to this. Well, ang kailangan natin maintindihan ng mga Uh, sindikato, kapag nahulihan, parang uh, cost of doing business nila yan, sabi niya. Uh, nakakasama, uh, yeah, once in a while, sabi niya, mahuli tayo, pero malaki pa rin ang kita. So, sabi niya dito. So tuloy-tuloy lang, there is no single answer tungkol dito. Ano ba sinasabi niya? There is no silver bullet to this. Kailangan talaga kayo. Sabi niya, we have to operate, we have to gather intelligence, we have to coordinate with Interpol, we have to coordinate with intelligence, and drug agencies of other countries around the Asia, kung saan saan ang galing because this is an international crime. Kung papasok sila na papasok ang na ang gat sabi niya. Uh, di pagpasok sila na papasok napakahirap magpapasok ng polboron dito sa Pilipinas. Huwag nating gawin, sabi niya. Ah, uh, e uh, sabi niya, huwag huwag nating gawin dito. Parang sabi daw ng mga ano, sabi daw ng uh, mga polboronic, na kung ganyan, na nakahuli sila ng malalaki, ay, yung Pilipinas, magaling manghuli. So, huwag tayo pumasok sa Pilipinas kasi magaling sila manghuli, di ba? Parang gano'n ang ibig niya sabihin doon sa uh, press conference na ito. Sabi niya, uh, that is the situation we are hoping to achieve, okay? The syndicates can be identified, the guilty parties can be arrested, and eventually imprisoned. Pero si Sayarot, again, hindi na preso, pinakawalan. And that is the point, sabi niya, of what we are doing. Ah uh, that's the only way to approach it. Uh, pahirapan, pahirapan talaga yan. Tignan niyo tayo na sa Pilipinas. Tignan ninyo ang problema sa Pilipinas. Sa Europe, trillion dollar ang kanilang ginagaso sa problema nila sa polburon, da, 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 da Okay, wag na yung kalitsya niya. Eto may, ito may itong ang tanong. Sabi, good morning Mr. President. Sabi ng reporter na nakakwenta siya ng bagong Pilipinas. Mga bayaran na lahat talaga yung mga reporter na nandun. Sabi niya, well, sabi niya, Uh, good morning, Mr. President. Will the government change tactics in their government war on drugs following this incident? Kung magbabago daw ba ang taktika ng paghuhuli? Unang-una, doon sa mga reporters, magsiuwi na kayo kasi walang sense ang pinagtatanong nyo. Para ang tanong, magbabago daw ba yung approach ng gobyerno? Ang taktika? Ang layo ng question. Ang kukwestiyon nyo, ano yung nangyari? Kung anong naganap? Ang pinakamagandang tinanong nyo dapat, ba diba, doon sa pangyayaring yon sino po ba ang nasa likod dito? Okay? Ano po ba? Yung tanungin mo yung tungkol sa ano, sa pangyayari. Balalaking tao ba? Ano po ba ang ano nito? Ang, uh, ano po, sino kaya ang mga connection dito? Kasi prior to that press conference, nag-usap-usap na sila. 'Di ba? I, I, ano mo i pipigain mo kung sino ang nasa likod. No, o kaya ako ako doon, sir. Kumupit ka ba ng isang sachet doon at siningot mo? <laughs> kung ako lang, sumingot ka ba? Kasi na, ha, nalaman niya high potency daw eh. ba diba? High potency talagang, kumbaga sa gamot, ba diba, Matindi ang epekto, ang tama para maging bangag-bangag ka. ba diba? Ginagamit ba yan? kasi di ako nagpo Ginagamit ba ang term na 'yan sa pulburon na ang isang klasing uh, particular na pulburon o shab-shab ay ginagamitan ng word na ganyan na high potency parang parang uh, you know medical prescription drugs lang? Oh, yun yung mga tinanong yun ang sagot naman ni Kuting. Ah, ito pa yung tanong sa kanya. Okay. Ah, uh, yeah. Sabi niya, will the government change tactics in government war on drugs following this incident? And are you alarmed by this biggest drug war in the country? Sabi niya, no. Quite the contrary. Why will we change? Sabi niya, bakit natin babaguhin yung approach? Look at the success we have gained. As I said, not only this 1.8 tons, yeah, sabi niya, the many many tons that we have already seized. So it's it's much more than it has been in the past. It is the most successful approach to the drug war so far. So why we will change it? We won't change it. We will continue to do what we are doing. Of course, I cannot explain to you the details of what we are doing, sabi niya. But we will continue to do what we are doing. And that's the reason I think that so far we have been able to see see such a big amount of generally shab shab so we'll just keep going we'll just keep doing what are we doing for doing doing ang alpot ngayon anong ibig sabihin nito gusto niya sabihin sa taong bayan, sa mga reporters, na itutuloy nila yung hindi madugo, walang casualty. Kasi nga, paano magka-casualty kung ito ay stage? Paano mapuputukan kung ito ay stage o or orchestrated? So definitely, hindi talaga magiging katulad yan kay Duterte. Kasi ang kay Duterte, okay, nung panahon niya, yung mga taga-pideya, in fairness sa kanila, ay maayos sa kanilang trabaho. Look at the previous Fidea Director Wilkins Villanueva. Ayan. Ang dami nag-message dyan, mga comment-comment. Magaling daw si Wilkins. Eh, talaga namang magaling si Wilkins dahil nahuli niya yung sa anak ni Remulya. Yung coach, remember that? Pagpasok na pagpasok lang ni Kuting, yung anak ni na Remulya nag-trans, nag, nag uh, you know, o murder dito sa San Diego, di ba? Nahuli. Sa pamumuno ni Wilkins, Villanueva. Ano nangyari? Imbis na imbis na ay awardan o rewardan whatever kung ano man, promotion o plaque o whatever ang pwedeng ibigay sa isang uh, pidea chief, niligwak siya. Tinanggal si Philippines Billion way, remember that? At pinalitan nitong ni Moro Moro, Moro si Moro Moro, 'di ba? Si Gagugago, -Gago, si Laso o Lason na nang aapi diyan, nang nagdidibdib, Oh, lahat na nakasamaan na dyan, nagsisinungaling lahat ng inayopak na yan. See that? Si Villanueva before, nakahuli ng Dutong ng anak na Remulia, nakaulaya, tinanggal si Villanueva, pinalaya si anak na Remulia. si paano magkakaroon ng magandang laban? Okay, tungkol sa droga, kung yung mga nahuhuli ng anak na Remulia, si Sayarot, ayan, nahuli yan, parang kita uli natin si Sayarot. Okay. Yang Gina yung ginayumpak na yan na nahuli na kaibigan nila kuting ay pinalaya. ba? Diba? Eh wala talagang, hindi talaga magiging bloody. Mga kababayan, hindi hindi magiging bloody kung ang mga hinuhuli ay mga kasabwat nila. Siyempre, hindi nila babangbangin yan. <laughs> Gago ba kayo? Hoy, bangag! Hindi ka makakalusot dito. Tapos ito pa. Ah, ito pa, ito, Ma maluloka kayo maluloka kayo mga kababayan. Okay. Kanina, may eksilang yun eh. Ah, okay, ta -ta -ta -ta. Okay. 'Di ba ipinresent yung police? ay, okay. send pa, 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 pa ano lang natin. Ah, uh, may sinad sa akin nakakatawa. Edited na to pero sige lang. Okay, edit yung nilagyan ng mga katakatawa. Nakakatawa ito. All right, ah, parinig natin to. Sana ba 'yon? Aha, ito. Gorgor -gor Queens. Okay, ito. Sasabir, Alwa ito yun, no? You. Hindi cannot talk about operational details. Kaya pag na, sasabot, <laughs> at sasabihin. Okay. okay. Di ba hata niyan? O, natin yan. Kasi may may transcript ako niyan. Okay? Basahin natin yung transcript. Okay? Sabi ni Kuting Jan, Also, before you start asking questions, I'll warn you. He cannot talk about operational details. Saan ka nakakakita ng presidenting bangag? Eh, bangag talaga, di ba? Nang na sinasabihan ng mga reporter, winawarningan, inaalarmahan, na kapag kayo, okay, before kayo magtanong, winawarningan ko kayo na hindi siya pwedeng magsalita tungkol sa operational details. Paano magsasalita ng operational details? Eh wala ang operational plan. Wala naman nangyaring operational kaya hindi siya talaga makapagsalita kasi it's either kung titingnan natin yung angulo na randomly, kumbaga accidentally lang na nahuli na yun know, dumaan doon. But again, hindi natin ibabay ang ganyang klasing a paniniwala dahil wala pong bangag na may bitbit -bit o may may uh, karga na 13 billion na isang tao lang ang magdadrive at well connected pa sa mga politicians at mga artista. Okay. So ngayon sabi ni Kuting, ito pa. Kaya pagbigla kami na mag-intervene, sabi niya na masumagot, sasabihin namin na huwag siyang sasagot because it's still ongoing. Mga kabayan, tapos may bumulong pa dyan na polis. Sa, sa kay ano, adun uh, sa speaker. Okay, Luna yata pangalan. Number one, ano ang pinapahiwatig ni Marcos Jr. kung bakit na pinangungunahan ang reporter, may disclaimer ang gago. To conceal. Kung iko-cover up na kino cover up nila yung mga pwedeng sabihin ng mga ng polis na yon kung ano yung uh, na pwedeng ma ano sila, matawag dito. Ma malaman, okay? Ma-incriminate Okay? Na ito ay made up, of stage, or orchestrated. Mga kababayan, pulis yan, hindi yan toddler. Nasabi mo, anak, huwag sa sasabihin yun kasi bad yun, ha? Ah. Gaganon ka, ano ka ga? Buha ka ng jenimist. Mm. Gayun. <laughs> pulis yan! Nag-training yan! Alam niya, kung ano ang sasagot niya, ano lang ang limitasyon na hindi makakaapekto sa, kung ito ay kunyari, totoong, totoong raid, ha? kung hindi ma-undermine, okay? Hindi mama, mama, ano tiyan, ma-, ma, ano tayo, ma-jeopardize yung istorya ng operation plan. Alam niyang polis yan, hindi mo pwedeng sabihan na, oh, mag i kami ha, kasi baka mali yung sagot niya. Eh, nagpolis pa yan. Nag-aral pa yan. Apat, apat na taon yan. Kasama yan sa training nila. Kahit hindi ako, tama ba? May polis ba dito? Kasama yan sa training nila kung hanggang saan lang sila kung ano yung mga classified na hindi pwedeng ilabas sa media at kung ano lang yung pwede. Bakit sasabihin ni Marcos Jr. po tangin to? Cover up. Di ba? Bangag talaga. Diyos ko po. Tanggalin niyo na yung putang inang yan. Okay. Sabi ng gano'n ang hinayupa. Hmm. But sabi niya kaya pagbigla, bigla sabi niya kaya pag bigla kami sabihin namin wag siyang sasagot because it's still ongoing but he can't tell you what happened. Oh, tapos sabi naman, oh ano nangyari? Nakita niyo yung reaction ng police? My god, sir. You're young. Please stand up for what is right. Na alam mo kitang-kita mo yung itsura niya na hindi na siya ayaw niya na magsalita. Kasi sinabihan na siya eh. 'Di ba? Hindi niya na alam kung gagawin niya kasi ba... Eh, Ah, ito pa. Puta tayo dito. Ang tanong sa kanya, ano nangyari? Oh, ano nangyari? Okay? So, nung una, di ba ayaw mo siya magsalita? Ang sabi ni Kuting doon, mga kababayan, tandaan niyo to. Eh kasi kaming mga pulis, sinama niya pa yung sarili niya, kaming mga pulis, mga sundalo, uh, hindi kami na-train. Hindi kami sanay sa public speaking, parang ganun, o sa interview, o sa press conference. Hindi kami na-train. Putang ina, ga, Mm! Bangag ka! Kasi, hindi natin train, in, kahit kailan, hindi kailangan ng training ang isang tao na nagsasabi ng katotohanan. Pero kung kasinungalingan ang sasabihin mo, kailangan mo ng training. Meaning, kailangan mo ng script, kailangan mo magkabisado na ganito sasabihin natin. Kunyari, ganito ha, cho ito si driver, da-da-da-da, nahuli nyo, da-da-da-da, ipapractice mo yung kasinungalingan. Ang kasinungalingan, kailangan mag-training. Pero ang katotohanan, kahit lasingin ka, kahit siguro bangag ka pa, alam mo kung anong sasabihin mo. Kasi yun yung katotohanan. Yun yung nakaregister sa'yo. Facts are facts. And you don't need fucking training. Putang ina na niyo, pinaglulok ko yung tao bayan. Gago ka bang, Kaya magpa-drug ka na gago ka. Ha? Tandaan mo yan, ha? Facts are facts. Hindi kailangan ng sino man ng training para magsabi o humarap sa media dahil ang katotohanan hindi mo kailangan mag-aaralin. Hindi mo kailangan mag-script kasi katotohanan. See? Yung police na kita niya parang namutla-mutla na hindi alam, may psychologist ba dito? At least ako may psych 101. Okay? Kahit pa paano, marunong tayo mag-psych ng tao. O kayo, baka may 102 pa yata. Okay, I forgot. <laughs> anyway, nakita nyo? Hindi na sabi. Alam mo, natatawa na lang ako. Putang inang nang mga ito. tayo. Hoy! laso. Kuting pagbuhulin ko kayo. Itong magic wand. Ha? Sana umipit na ito ba mayang gabi. Mad. Ano na kayo? Madjomba na kayo, mga ginayo pa kayo. O sabi pa hmm. tapos yung pulis ngayon, kaluoy man, bata pa. Sir, forget about your career. You know why? Kung utusan ka lang naman na magsinungaling sa buong buhay mo, forget about your career, mag-shift ka na, mag-business ka na lang. Isuwanat mo ito mga buha ng inang to. Ha? Ma kan ka ng kay Senator Bato. mag ano ka, witness protection program. Ibukela mo itong mga buha ng inang to. Sayang, bata ka pa, pogi ka pa naman, baka naman. O, oh, may nagkakasa'yo, di ba? <laughs> O baka naman, sir, huwag mong sisirain ang iyong alindog. Huwag pala din. Ang iyong pagiging brusko. Binababoy ka nito mga ngiwi-ngiwi si tambalos, Ay, si, ano, si Abalos, Gaman gano'n, daw. Ngiwi pa kay Kuting. Daw kambing ang gago. Ano yan, Abalos? <laughs> Pansinin nyo si Abalos. So, i-edit nyo nga yung ngiwi-ngiwi niya. I don't have time for that. Kayo yung mga masyadong hindi busy. Ngiwi-ngiwi. Ilagay nyo sa TikTok. Eh, share nako. Na okay. Ngayon. Sabi niya, okay, ito mga reporters. So ano nangyari? Tapos sabi yung rip ng rep ng polis, so mayroon po kaming regular na checkpoint na sinasagawa dito sa bayan ng uh, Alitagdag as part of the intensified crime prevention. So part of it, pina plug down namin ang mga sasakyan kung may suspic suspicion. Sabi niya, So yan po, sinasubject po namin for inspection. Kaya nangyari dito ang pangyayaring ito. samya kaya po nangyari it dito ang pangyayaring ito. si hindi na alam ng polis na nakahuli kung anong isasagot niya. Kaya uh, mga nangyari po dito, you know, ang pangyayaring ito. <laughs> yan ang resulta na nasabat po namin. Walang sense. Dapat doon ang mga media kung matino, kaso lang mukhang bayad ng mga buhaka ng ina, inurirat ninyo yung anatomy ng paghuli. Papaano? May CCTV po ba? Nakita po ba yan sa CCTV? And again, baka may kasama yan. Pero, you know, baka tatlong truck pala yan. Pinalusot lang yung dalawa, tatlo, apat. Pero again, walang polboronic lord na itataya niya ang kontrabando na worth 13 billion sa isang ban lang unless na ito ay kontrabando ni Lisa, ni Marcos Jr., ni Tambaloslos, ni Sayarot para i-cover up at paglabasin na sila ay nakahuli ng malaking isda. Ito ay cover up operation at ipapaspantahan si Pangulong Duterte na sila ay walang nagbuwis ng buhay o walang bang bang bang, walang inkwentro kasi kinukumpara ni Marcos Jr. ang panahon ni Duterte. Again, panahon ni Duterte, legitimate operation. Ang panahon mo ay scripted operation, cover-up, orchestrated, stage, acting, dramatization, oratorical, tsuba-tsutsu. Buha ka ng ina, sino ka. Nakita niyo kung gaano kababoy itong mga to? Now, you know? Ano, dugyot? Mga dugyot pa rin. Thank you. Oh, across social media tayo, 10,000 live viewers, ha? My God, thank you so much sa ating tatlong channel na kumakabog sa banga. Si Kuting nakita mo, ikaw hindi ka nga nag-10,000 eh. 500 ka lang dahil sukong sukong na yung tao sa inyo. So mga makababayan, sama-sama tayo dito, hihimayin natin, wala pong, wala pong, wala pong uh, sindikato na itataya niya, okay, na itataya niya yung worth 13 billion na pesos na account uh, na uh, effectus benedictus niya, mga kababayan, sa isang truck lamang. 'Di ba? Walang ganoon. So ano ito? Paano natin maano ma, ma, malaman kung itong ba si police Luna ba 'yon? Okay? Na nanghuli doon? O oh, ay eh, nakahuli kung sila ay nagsasabi ng totoo. Challenge natin. Senator Bato. Ituloy mo na to. Kayo na lang po ang aming kakampi dyan sa Senado. You are the most powerful person now in terms of in your committee ng mga pulburon. Huwag kang magpapatakot kay Lisa Tanas. Huwag kang magpapasinda kay Marcos Jr. Gawin mo ang trabaho mo para sa bayan. Dati kayong PNP chief. Alam nyo po yan. Kaya nga itong mga gonggong dito, itong silaso na yan, palitan ko na lang kaya silaso. <laughs> Ako na lang kaya magpidea, chief. Gusto nyo ba? Ay, agent dyan sa pidea. Baka naman, di ba? Itong simpleng operation na ito, ha? Na dapat joint operation. Well, you know what? Kahit naman mamaus ako dito, da dapat ganito, dapat ganyan. Alam naman nila yan. Alam ni Lazo yan. Kung ano ang tamang operation, kung totoo. Kaso ayaw nilang gawin ang tama. Kasi nga, mga bangag sila. Di ba? Ang sabi pa na ikutin dyan, o oh, kasi dito, ah... Uh, nirerespeto natin ang uh, human rights kahit daw mga Pulburonic, adictus Benedictus nirerespeto daw ang kanilang human rights. Wow. Pero si Governor Edwin Hubahib ng De, uh, Davao del Norte hindi niyo nirerespeto ang kanyang tarapatang wat dumaan sa due process. Pero ang mga Pulburonic, ang mga bangag na katulad mo Marcos Jr dapat hindi madapuan ng kahit isang lamok. ba? Diba? Irespeto ang human rights nila. Pero kaming mga vlogger, kaming mga, mga katulad nila, SMNI, katulad Doc Lorraine, at uh, ka Eric, Glenn Chong, lahat kami, Makanas, lahat ng pinag, pinag gusto nyo kaming uh, gipitin, di ba? Binabalahuram nyo ang aming human rights. Yung human rights ng dist distressed mother na nasa Turkey, nasa Euro na kung saan pinakidnap ni Lisa Marcos, hindi nyo ginalang ang kanyang karapatang makasama ang kanyang anak dahil pinakidnap mo, Lisa Araneta Marcos. I challenge you again to file a case against me para iburag na nato ang ebidensyang kidnapper kang gago ka. See? Sabi ni Kuting, respeto ang human rights, pero again si Governor uh, Edwin Ubahib hindi ni respeto kasi daw dapat ang approach ng drug war, wala daw dapat mga dugo-dugo, chabachuchong mga ganyan. 'Di ba? Mm. Kunyari, kunyari ito ito mga huli-huli nyo, mga hinayupak kayo, di ba? Ngayon, mga palangga, ano ang purpose nitong ginawa nila? Okay, na mga ngiwi-ngiwi na ito. Para mapagtakpan ang issue niyang siya ay pulburonic. Pero wag kayong mag-alala. Magkwento, yan naman tayo. Huwag kayong mag-alala, tayo nang sumingot sa batibot. Ay, thank you dun sa mga nagsend ha. nyo, kasi naging busy ako kanina. May mga nag-message sa akin ng lyrics ng ano, tayo na pagising sa umaga, tayo nang magpolboron sa batibot, suminghot. Sabay-sabay tayong sumingot, sa so magbasa gano'n. Okay, anyway, mga kababayan. Marcos Jr. Ano no? Marcos Jr. Not Marcos Jr. Senator Bato. Please do your job for the people. Do your job, sabi ko nga. Or else, this wand. Itong <laughs> wand na to. Senator Bato. Huwag mo naman sanang putong pilitin na ito'y, you know, matusok ka doon sa kalbo mo. <laughs> But, you know Sabi ko nga, wag natin siya awayin. Huwag natin siya i-bash. Kasi nakarating na sa kanya ang papel, ang uh, letter ni investigating agent. So now we're just waiting na mag-open siya ng investigation. Hindi tayo titigil. Everyday si Maharlika pag-uusapan natin pulburon. Kasi ito ang gusto nilang patayin issue. Sabi ng ating mga puting asa, presidential communications, nag-aaway-away na pala sila ngayon. Sila Bukang Kang, sila Amoy Jotok, Amoy Kulob, etong mga, sila Bulldog, ang mga pangalan nila. Nag-aaway-away na sila, hindi nila alam. Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas.